Imbaliktad yung kunada. Ayan o. Yan o, luya. Tapos yung ang tawag ito? Tripe. Yan. Yung kalahati ata-atawid. A lot of sili. Yung baliktad. Ito yun. Yan o. Yan. Yan natin ng fresh na pas. Pero hindi natin lulutuin. Pero ito, imbaliktad. Yan. At imbaliktad. Pagkapatay. Pagkapatay, may luya, may sili. Ayan o. Ang tripe, luto na yan. Kanina pa. Ang katutak, may itim na sili. So, papatayin ko na. Patayin na natin ang apoy. Yan o. 1, 2, 3. Patay. Then, lubog. Yan ang imbaliktad. Yung natin ko na ng imbaliktad ti Ilocano. Yan. Paluluto yan ng sarili niya. Natin ko na ng imbaliktad. Ayos, diba? Imbaliktad. Baka. Ayan o. Pagkapatay, yun na yun. Yan yun. Yan ang imbaliktad. Imbaliktad Ilocano. Nadapapait na. Gimasin mayang. Gimasin mayang. Atay. Dapat nangisip nga sili na. Isa. Tilaya na. Tingnan na nga imbaliktad. The tripe na. Pagkapatay di apoy. Nakapapait na apoy. Nagimas. Ayos. Dito basit. Alak di fresh nga sili. Ata ni. Nagimas yung mayang. Nagimas yung mayang. Dapat isili ng kabel ko nga green. Ano na imbaliktad yung Ilocano. Ito layana. Nagimas yan apo. Ay. Natani. Dalayana ni. Basili na. Ay, dapat pag-almusar ito ang bigat. Imasayan apo. Yung baliktad ni Kailoko. Data. Ayos. Sili na pa yun eh. Ay, gimasayan apo. Ayos na ayos. Yung baliktad. Ayos.